meron pong nag-ano po sa atin na papasok daw po and makikipagdebate, sabi niya. And yun, sabi niya, karong-klaro daw po na matatalo daw po tayo. And meron daw pong sabi niya, kung pwede, premyo. Sige nga po, bibigyan po natin po siya ng premyo kung yung sinasabi po niya na matalo po tayo. And member po siya ng, I think, Dating Daan. Ito po yung information po na ibinigay po sa akin. And yun, patutunayan po niya yung iglesyang pinaaniban po niya ay yung iglesia po yan natatag ng Panginoong Jesucristo. Siyempre, 'di ba? Wala pong wala po tayong karapatan na magtatag ng ating sariling iglesia kung itong iglesyang ito ay tayo lang po yung nagtatag, 'di ba? Okay, so papasukin po natin. Okay, yun. Good evening po sa inyo, sir. Good evening po, sir. Pwede ko po malaman po sa inyo, sir? Sir? Pwede ko po bang malaman po namin yung pangalan po ninyo, kung pwede? Ako po si Rain po. Actually po, isa po talaga akong pure Catholic. Kasi yung nag-aral po ako sa sa Don Bosco, Christian school yan po doon sa Makati. Lagi po kami nagsisimba doon at saka may mga din po ako ng mga pari, may mga kamag-anak din po ako na pari dito sa Leyte. Taga Leyte po kasi ako eh. So Bisaya ka pala? Lang po, syempre. Waray po, waray. Hindi ako marunong talaga sa Bisaya. Tagalog na lang po, sir. Gusto ko lang po sana maliwanagan sa baka magbibigyan niyo ako ng idea or tingnan natin kung anong maitutulong niyo sa akin sa ganyang bagay. Tungkol po sa rebulto, sir, sana yung gusto ko po sanang talakayin. Tungkol po sa rebulto. 'Di ba hindi naman sang-ayon yung Ika po muna po, sir, before po tayo magpapatuloy. So member na po kayo ngayon ng Dating Daan, tama po ba? Hindi po, hindi. Pero gusto ko po sanang lumipat kung sakali. Hindi pa po ako member doon. Opo, Catholic pa po ako ngayon. Catholic pa ako ngayon. Okay. Catholic pa po ako ngayon. Akala ko po kasi ang nag-info po sa akin yung isa sa mga staff po natin na yun, member po kayo ng Dating Daan. Then at the same time, sabi niya, gusto ko po sana. Sabi niya sa akin na if in case na matalo niyo ako, sabi niya, 'di ba? Naghihingi po kayo ng premyo. Then sabi niya, sa larawan pa lang talo na kayo. Diba? Gusto ko sana bigyan niyo ako ng Bible kung sakaling kung okay. Sige po. Tungkol po sana sa rebulto yung gusto kong talakayin, sir. Sige po. 'Di ba bawal naman po yan nakasulat po sa Biblia. Kung sa Biblia yung pagbabatayan natin, bawal po talaga yung rebulto. Sa mga nakasulat doon. Sa mga Diyos-Diyosan yun nga po. Pero hindi po ipinagbabawal ng Panginoong Diyos ang lahat ng mga rebulto at larawan. Included na po yung larawan o rebulto ng mga santo. Bakit po? Paano niyo po nasasabi na nakalagay? Sir, wala po kayong mababasa sa Biblia. Tika muna, sir. Wala po kayong mababasa sa Biblia, kapitulo at bersikulo, letra por letrang mabasa po natin na yun, ipinagbabawal po ng Panginoong Diyos ang imahe ng mga santo. Wala po. Hindi, walang mababasa doon sa Biblia na imahe ng mga santo. Pero mababasa doon sa Biblia na wag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa Diyos-Diyosan. Iyong rebulto. Ay, hindi po yan Diyos-Diyosan eh. Yung rebulto po namin na hindi po yan Diyos-Diyosan. Hindi ka po makakabasa sa banal na kasulatan basta rebulto Diyos-Diyosan na. Mali po yun. Ano po yung explanation nyo? Ano po yung explanation nyo? Sasagot po muna po ako. So kung titingnan po natin yung Exodus chapter 20 verse 3 to 5, refer po yan sa mga Diyos-Diyosan. At nagiging Diyos-Diyosan po ang isang bagay o isang rebulto kung sinasamba po yan bilang Diyos. Exodus chapter 32 verse 4 to 5. Tika muna. Okay. Exodus chapter 32 verse 4 to 5. Pero simbang Katoliko, wala naman po kami sinasambang rebulto na Diyos eh. At kaya nga, yung nagsasamba po kami, sinasabi po namin, Ama namin, nasa langit ka. Hindi namin sinasabi na Ama namin, nasa rebulto ka. Okay. Sige. Ako naman po, hindi po, doon po muna tayo magta-topic. So sabi nyo kanina, hindi nyo sinasamba yung rebulto. Okay? Opo. Okay. So hindi namin sinasamba bilang Diyos. Tama. So ano yung ginagawa nyo? Magiging ano po yan, sir? Magiging Diyos-Diyosan po yan kung sasambahin po namin bilang Diyos. And kontra po yan sa aral po namin. Ang doktrina po namin, now this is the Catholic faith. Teka po muna. Now this is the Catholic faith. We worship one God. Kung sasabihin po ninyo yung rebulto pa namin ay Diyos, ibig sabihin, kinukontra po namin yung aral po namin.
Wait lang. So kung hindi nyo sinasamba yung rebulto, bakit nyo niluluhuran? Ay hindi po lahat ng pagluhod. Hindi po lahat ng pagluhod ay pagsamba na. Hindi po. Mali po kayo. Wala po sa Biblia na kapag lumuhod ka o nakapagtira pa ka, pagsamba na po yun sa isang bagay. Hindi po. Yung hindi iba, po, tingnan mo, yung iba humahalik pa sa imahe. Teka po muna. Sige po. Number one argumento po ninyo, wala na po sa Biblia ang sinasabi na sa isip po ninyo ang mga rebulto ng mga santo Diyos-Diyusan. Wala po yun. At sumasang-ayon din po kayo. Meron po. O anong talata sa Biblia na ang mga rebulto ng mga santo Diyos-Diyusan? Sige nga po. Basahin mo sa Exodo 25:18. Diyos-Diyusan po yan? Basahin mo nga yung dun sa Exodo 25:18, 'di ba? Yun yung tungkol sa pag-ano ng kerubin. O yun, Diyos-Diyusan po yun. Statue po yun. Rebulto po yun bakit? Ano ba yung sa likod mo? Teka muna. Kaya nga Ano ba yung nasa likod mo? Yung kerubin po kasi, rebulto po yun eh. So ibig kong sabihin, Diyos-Diyusan din po yun? Yung kerubin? Hindi. Diyos-Diyusan po yun? Oh! So, hindi. Teka lang. So, hindi pala. So, ibig pong sabihin, mali po yung pag-iisip po ninyo, basta rebulto Diyos-Diyusan na. Bakit? Ano ba yung pagkakaintindi mo ng Diyos-Diyusan? Sige. Ano yung pagkakaintindi mo ng Diyos-Diyusan? Sige. Diyos-Diyusan, 1 Corinthians chapter 8 verse 4, yung mga bagay po yan, mga rebulto po yan, or yung mga tao po yan na kinikilala pong Diyos na hindi totoong Diyos. Yan, rebulto. Yun. Ay, hindi mali. Wala po. Meron din pong mga Diyos-Diyusan na hindi rebulto. Saan? Kung may mabasa po ako, aaminin niyo po yung mali po kayo? Kung may mabasa po ako, aaminin po rin yung mali po ako, mali po kayo? Ano yung babasahin mo? Hindi, Biblia. Tungkol sa ano? Biblia. Tungkol sa ano? About sa Diyos-Diyusan. About sa Diyos-Diyusan. Sige, basahin mo. Basahin mo. Pag may mabasa po ako na kahit hindi kahit hindi rebulto Diyos-Diyusan, aaminin niyo po ba? Nagsisinungaling po kayo? Ano yung sabi mo? Tika muna. 'Di ba sabi mo basta rebulto Diyos-Diyusan na? Tika muna. Basta rebulto Diyos-Diyusan na. Pag may mabasa po ako sa Biblia. Tika muna. Wait lang. Alam ko 'yon, alam ko 'yung sinasabi mo. Yung ibig sabihin ko, hindi naman ang ibig sabihin ng Diyos-Diyusan, yung mga imahe ng mga sinasamba. Talata po. Bawal yan sa Biblia. Talata. Bawal yan sa Biblia. Pag sinasamba na yung mga imahen, kumbaga, tika muna. Pag sinasamba na po, lalo na po kung nagsasamba ka, nakaharap ka sa rebulto, kasi yan po yung akusasyon po nyo sa amin eh. Tama. Pag nakaharap ka sa rebulto, ibig pong sabihin, Diyos-Diyusan na po yan. Kung may mabasa po ako isang tao ng Diyos na nagsasamba sa harap po mismo ng rebulto, aaminin po niya nagsisunungaling po kayo? Yung Exodo yung tinutukoy mo. Hindi. Alam ko yun, yung Exodo yung tinutukoy mo. Hindi Exodo. Pag may mabasa po ako, Teka muna. Wag kang lumihis. Dito muna tayo sa yung basta nakaharap, sumasamba ka na. Okay. Pag may mabasa po ako sa Biblia na isa pong tao ng Diyos na sumasamba po, nakaharap po sa rebulto, aaminin niyo po ba na yung pananampalataya po, iniisip po niyo sa demonyo po yan? Nanalangin siya sa rebulto. Nakapatira pa nga eh. Sa harap mismo ng rebulto. Alam ko yan kung saan yung sa kerubin. Alam ko yan yung sa kerubin yan eh. Alam ko yan. Yes. Alam ko yan. Ang punto rito, alam ko yan yung sa kerubin. Sa Old Testament, meron ka bang mabasa sa Old Testament na ipinagbabawal ang mga imahe ng mga santo? Hindi, kasi nga, wait lang. Meron na wala? Kasi yun. Sagutin niyo ako. Meron na wala? Teka lang. Hindi, mali yan eh. Ang ibig sabihin ng Old Testament, teka lang, meron. Wait lang. Meron. Alam ko yung ibig. Bigyan niyo po ako ng talata sa Biblia, kapitulo at bersikulo na sinasabi ng banal na kasulatan na ipinagbabawal ang imahe ng mga santo. Sige po.